about iPhone X won't charge with lightning bolt showing up on the screen. So, kapag chinarge yung iPhone, mayroong indication na nagdi-display dito sa screen monitor na tinatawag na lightning bolt. So, ito po yung tinatawag na lightning bolt. So, yan po yung pinaka-indication na nag-charge yung iPhone. But, according po sa topic namin, mayroon palang unit na kapag i-connect natin sa lightning bolt ay kusang nagpa-pop up yung lightning bolt, pero in reality hindi po siya nag-charge. Ngayon, ang ginawa ay gumamit ng mini regulated power supply o yung tinatawag na iBoot power. Ganito po yung iBoot power na ginamit. Ayan po. Bagamat mayroong voltahe, pero yung current ay absent. Kumbaga, walang nagflow or walang pumapasok na current. So, kaya nagflow ang current sa isang circuit ay dahil sa voltage. Pero ang pumipigil naman sa current ay ang resistance. Kaya nalaman na hindi nagcha-charge ay dahil gumamit siya ng iBoot power or yung mini regulated power supply. Ayan po. At doon nakita niyang walang pumapasok na current. So, ang tawag ng iba dun ay fake charging. Kaya dito may problem yung unit. So, after malaman na hindi nag-charge, dinisassemble niya yung unit at pinaghiwalay niya itong logic A and logic B at gumamit ng logic board heating platform na may init na 165 degrees. So, ganito po yung ginamit niya. Ayan. At ang init niya ay 165 degrees na compatible lang yung init sa logic board para mapaghiwalay ang lower and upper part ng logic board. So, after niyang ma-separate itong logic board, ay pinalamig na muna. Then, pagkatapos mapalamig yung logic board, nag-diode mode test siya dito sa J3200 sa pin number 2 and pin number 3. At ang layon doon kung bakit nag-diode mode test sa battery connector ay dahil baka shorted yung D-bat line. Pero ang reading naman ay normal. So, ang sumunod na ginawa ay chinek nga yung line kung may putol. So, at ang reading ay 252, which is abnormal dahil ang normal reading ay 0.00. So, ang reading na 252 ay possible na shorted or open, or pwede ding solder, baka natanggal yung pagkakasolder. So, nag-diode mode test siya sa capacitor 3340 at inductor 3340. So, ayan po yung capacitor 3340. So, ito pong capacitor 3340 at inductor 3340 ay connected sa charging IC. At nag-diode mode test din po siya dito sa dalawang inductor na L3341 at L3340. So, itong dalawang inductor ay naka-series. So,
yung isang test probe ay nakakonect doon sa PCBD. So kaya nag-diode mode test dito dahil hindi para malaman kung shorted, dahil may isa pang way na ginagamit ang diode mode test para malaman kung open or putol yung line. So nung nalaman na yung rail ang may problem, yung PCBD main, ang sumunod na ginawa ay naglagay siya ng high temperature tape dito sa mga nakapalibot na components dito sa may dalawang inductor. After that, gumamit na siya ng hot air gun sa init na 360 degrees at air setting number 3 at tweezer para tanggalin itong dalawang inductor. Pagkatapos niyang tanggalin yung dalawang inductor, nagdagdag siya ng solder paste at nilinis niya yung mga excess black adhesive. So kailangan malinis yun once ilagay yung bagong inductor, at para hindi tabingi ang pagkakalagay. So after malinisan, naglagay siya ng flux para gumanda yung quality ng lead para maiwasan yung pseudo solder. At nilagay na itong dalawang inductor na ito. At gumamit uli siya ng hot air gun sa init ng 360 degrees at air setting number 3 at tweezer para i-align ng maayos yung inductor. So after that, tinanggal na niya yung high temperature tape na nilagay niya dito sa palibot ng dalawang inductor. At nag-apply na din siya ng PCB cleaner para matanggal yung ibang mga flux na nalagay doon sa mga ibang components at para malinis na din yung paligid. At pagkatapos niyang tanggalin yung high temperature tape at nilinis, nag-diode mode test siya ulit at ang reading ay 0.00, which is normal na ang rail ng itong dalawang inductor na naka-series. At ang sumunod na ginawa niya ay tinanggal niya yung excess lead para magpantay yung logic A and logic B. Dito tinanggal niya itong mga excess lead na nandito para maglapat ng maayos ang logic A and logic B. At pagkatapos pinaglapat na ang logic A and logic B para i-confirm kung nag-charge na ba or hindi. So after niyang ma-confirm na gumagana na yung pag-charge, ang sumunod na ginawa niya ay inassemble na niya yung unit, at dito na nagtatapos yung iPhone X won't charge with lightning bolt showing up on the screen. So please don't forget to like and subscribe, and see you again on my next video. Bye guys!